With blueberry. Ay, nalaglag. Ito yung para sa mga bitter. Video. Try natin yung mga dessert from Lynn's Bakery. So, eto siya. So, i-post ko yung link below ng Facebook page niya tsaka ng Instagram. So, okay, let's start. So, this one, anong flavor nito? Crushed Oreo. So, this one is crushed Oreo. Yan. Ako, And kukunin ko. anong flavor This yan? one is matcha chocolate chip. Matcha chocolate chip. So, pakita mo. Yan. So, I'm here pala with Ate Norie and yung baby niya, si Ysla. Okay, let's try. I'll try naman yung isa. Lasang matcha. In fairness. Nalalasan ko dito yung Oreo nga niya. Parang kinrush. Sarap. Try natin. Ay. Wow. Sarap. Wow. Ano baby? Good? Is it yummy? Tignan mo. Okay. Change tayo. So, ito yung matcha chocolate chip. Bumuka na siya, guys. So, parang siyang ano? Pancake. Pancake na. With Cream. whipped cream. Whipped Whipped cream. And Mas bet ko yung matcha. Lasang-lasa ko rin yung pagka-matcha. Yung iba kasi ng matcha, parang hindi strong yung, yung taste. Ito, matcha talaga siya. Tsaka super sulit na sa price. And each of this one is only 2 RM. So, sulit siya. Tingnan nyo kasi may mga design siya. So, sulit for 2 RM. Tapos, malasa naman siya. So, Next flavor. Kuha ka na lang try mo. Red Balik na natin velvet. to. Red velvet. So, this one, red velvet. Ito, ano to? Coconut chantilly. Coconut chantilly. Hindi ko alam kung anong spelling niya. Nakita yung Yummy! Kala mo fresh coconut siya. Fresh coconut ba to? Parang ano eh. Dehydrated. So parang siyang dehydrated coconut. Okay? Yung red velvet, hindi ko Sakto lang. masyadong nalasahan yung cheesecake. Dapat medyo lemony tasting sa ganun eh. Okay, switch. So, try ko ito. Red velvet. Isla mo na. Uy, lumabas.
Yum? Coconut na. Yasa naman, di ba? Ito medyo kulang siya sa parang taste ng cream cheese, lemon, something. Kasi yun yung Cream cheese. Kulang. yun yung nagde-define ng blend ng red velvet. Okay, next. Next. Kunin ko ito. Salted caramel with biscoff. Salted caramel with biscuit. Ang dumi na ng kamay ko. Ito isa. Medyo messy siya guys, kainin. Yeah. Etong isa. Ano nga to? Fruit flan. Fruit flan. Ayan. Ang ganda niya kung kaya lang nasira na yung design niya. Sarap. Ano yan? Bisco? Ito naman siya. Ano nga? Sweet and salty. Sweet and salty. Sarap. No. Yummy? Ito okay lang. Ang nag-define sa kanya yung fruit. Fruits niya. Change. Let's change. So, sa toppings lang talaga nag-iba yung ano niya. Taste natin yung pinaka-pancake niya. Normal. Normal pancake lang siya. Normal pancake. And good siya kasi hindi siya super tamis. Kasi kung matamis siya, then matamis yung cream. Overpowered na yung balance lang siya. Okay? And then, Last na ata. last two. Last two. This one is the chocolate chantilly. Ay, taray. Chocolate chantilly. Sa akin. And then, yung isa, This one. yung last one, Last one na blueberry. Blueberry. Ayan, may blueberry na yun. kitang-kita naman. Hindi naman siya tinipid sa Siyempre, deco. kay Ysla ang blueberry. Okay. Let's try it. Ito medyo na iba sa lahat yung cream niya. Oh, kasi may color. Actually, ito rin. Ayan. Yung cream niya, chocolate. Chocolate siya. Yung iba kasing cream, as in plain lang na yung parang Ito base. talaga masyadong blueberry. Nimber. Ito. Chocolate chantilly. Kasi, Wow. ito nga. Ito okay din. Lasang-lasa ko yung Sarap. Okay yung Palit na pagka... tayo. Tama ka na. Okay yung pagka-chocolate niya. Sarap naman siya. Yung ganda na choco. May pagka-bitter. Gusto ko rin siya. Parang slightly dark. Flat. With blueberry. Ay, nalagay. Ito yung para sa mga bitter. Pwede. Sarap. Ang sarap siya. Pero ang pinaka-favorite ko, So, na-try na namin lahat. So, ang pinaka-favorite namin, ako Ikaw? sa ano, matcha. ako matcha at saka eto, yung huli, yung chocolate And chantilly. Fruit flan. Sa akin kasi, yung matcha, nalasahan ko yung pagka-matcha niya talaga. And then, itong chocolate, nalasahan ko din yung chocolatey ng whipped cream. So, yun. Ito, baby, you want? Ano? Ayaw. Paano tayo papanoorin ang ingay mo?
Okay. So, lilink ko sa description below yung FB page and IG nila. Yeah. So, yun lang for today's video. Follow nyo sila and follow nyo din ako, like and subscribe. Bye! See you in the next one!